Hello mga kaliliks! Welcome sa aking YouTube channel, Felix the Channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag kalimutan na mag-subscribe. Sa video ko ngayon, ituturo ko ang basic kung papaano mag-pivot. Gagawa tayo ng benta ng isang produkto at ito ay ang alcohol. Halimbawa, ito po yung datang gagamitin natin. Name, products, month, week, period, beginning inventory, for deliveries, ending inventory, at ang huling-huli ay ang off-take, yung tinatawag na benta. So, ang ilalagay nating pangalan Juan de la Cruz. At ang produktong kanyang ibinibenta ay alcohol. Alcohol 500 ml. Yan. Yung month kasi, ito yung kung kailan mo sinimulan yung pagmamonitor sa stocks mo. Halimbawa, lalagay natin is February. Yung week, sa isang buwan may 4 na week. So, maglalagay tayo ng week 1, week 2, week 3, week 4. 2, week 3, week 4. Tapos ito dapat walang blanco. So, copy paste lang natin. Sa week 1, ang date yun is Feb 3 to 8. Ito na. Halimbawang yung alcohol na 500 ml ay meron kang 100 piraso. Yan yung unang bilang mo. Ngayon, deliveries, wala naman yung 0 lang. Pagkatapos ng Feb 8, binilang mo na lang kung ilan yung tira. At ang tira, halimbawa, ay 90. So, may benta kang 10. At nung week 2 naman, Feb 10 to 15, may natira kang 90 piraso nun. 0 lang natin yung deliveries. At pagkatapos ng Feb 15, nagbilang ka at ang nabilang mo na lang ay 85 piraso. So, ang off-take o benta ng week 2 ay 5 piraso. Pagdating ng week 3, Feb 17 to 22, meron kang huling bilang na 85 piraso, 0 deliveries. Pagkatapos ng Feb 22, binilang mo ulit at ang bilang mo is 75 na lang. So, meron kang off-take o bentang 10 piraso. At nung huling week, week 4, Feb 24 to 29, na ang huling bilang mo ay 75 piraso, 0 deliveries. Pagkatapos ng Feb 29, binilang mo ulit ang stocks mo at ang nabilang mo ay 50 piraso. So makatuwid, meron kang off-take o bentang 25 piraso. So, ito na. Ipipivot na natin siya. So, kailangan, pag ipipivot nyo ito, ay walang blanco. Alisin natin yung blanco.
Ito ay nalimbawa lang natin ito. I-delete po natin yan. Yan. Pagkatapos ay pupunta na tayo sa insert, sa menu sa may insert. I-click po natin ang pivot table. Yan. Pipindutin lang po natin ang OK. May lalabas na ganito. To build a report, choose field from the pivot table field list. So, right click po tayo dito. Right click. Pivot table options. Pumunta sa may display. At i-check ang classic pivot table layout. Check po natin. Tapos, i-click ang OK. Yan. Sa kanang bahagi, makikita nyo po yung 4 na box. Ito yung magre-representa dito sa may kaliwang box. So, sa 4 na box na to, merong report filter, column labels, row labels, at values. Ang ilalagay natin sa report filter ay yung month muna. I-click mo lang yan, itadrag mo papunta dun sa box na gusto mo. So, yan ay month. Susunod, sa row labels, ilalagay natin dyan ang name. Itadrag natin papunta sa row labels. Sunod natin ang products, week, at period covered. Yeah. So, yung column labels, hindi mo na natin lalagyan yan. Tutungo na tayo sa values. Ang ilalagay natin sa values ay yung mga numbers na. Ito yung beginning inventory, deliveries, ending inventory, at off-take. So, yan. Sa kaliwang bahagi, makikita nyo na yung resulta. Mapapansin nyo, maraming mga subtotal sa pangalan, sa product, sa week. Paano nga ba natin aalisin yan? So, ganito lang po. Punta lang tayo sa may Juan de la Cruz total. Mag-right click. Yung may check na yan, i-uncheck po natin. So, uncheck. Nawala na. Punta lang tayo sa may products, which is yung alcohol. Right click din po. At i-uncheck ang subtotal. Sa week, ganun din. Right click at i-uncheck ang subtotal. So, eto na po yung malinis na resulta ng pivot table na ginawa natin. Pansin nyo, mula week 1 hanggang week 4, nandito kung ilan ba yung benta. At meron din siyang summary sa baba kung ilan yung total na benta sa loob ng isang buwan. Itong pivot table, ma-appreciate nyo to kapag marami yung data na ini-input ninyo. Sa ngayon, pinakita ko lang yung konti pa lang to, basic lang, para mas maintindihan nyo kung papaano siya ginagawa. At saka itong pivot na ito, nasa sayo kung papaano mo i-design yung data o yung data o yung data o yung design na gusto mong mangyari. Tulad dito, ito ay gusto mo lang makita benta
per week. So, pwede natin gawin yun. Aalisin mo lang tong beginning, deliveries, at ending. So, ito, i-move lang natin siya. I-check natin siya. Palabas. Yan. Deliveries, ganun din. Ending, ganun din. So, off-tick na lang yun nandito. So, makikita mo sa kaliwa, off-tick na lang yan. So, ayan, mas madali mo makikita kung ilan yung off-take per week. Yan. Tapos, may summary din kung ilan ang benta mo sa loob ng isang buwan. Yan. So, ayan mga kalilik. Sana may natutunan kayo sa aking pagturo kung paano gamitin o gumawa ng pivot. Ito ay base lamang din sa aking karanasan, natutunan na ibinabahagi ko sa inyo. Kaya salamat mga kalilik.